Lagi namin itong ipapaalala sa inyo, sa mga walang data, pwede kayong makinood sa inyong katabi at i-comment nyo yan gamit ang inyong mga sariling mobile phones dahil makakapag-comment kayo. Official color pala yun. Official color, golden rod. Ano kaya yun? Kinalawan gold. Golden gold. Kinalawan ng gold. Si Jomar, nakapagpaputok na rin ng isang. Jomar, masama magpaputok ng balloon. Ay, parang ano, ay, yan, kay Rupert. Ay, madali yan. Ay, gumagaling mag-drawing si Rupert. Ito yung yung base. Nung side, base siya sa... Ito, Disney Princess, letter C. So, ulitin ko, ang cutie patuti Kim P! Ang gwapong Kentor! Groupie! At ang hindi nakakuha kanina sa tabo, ang ating ganda at chinita ng Mindoro, Zen Master! Ayan, isa ka naman sa and your one and only Madrid's DJ Ai! Alo! At maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa Meow Samba! Go sa may suhan. Go!